Good day everyone. Today we're going to discuss the difference between conventional and addressable fire alarm system. With a fresh fire alarm system is installed to save people's lives. So sekundaring na lang po yung pag-save ng mga gamit ng mga equipment. So we all know that a lot of people died because they are not informed, they are not warned, they are not notified that there's a fire in their respective places. For example, ito ka sa building, ano ka sa sarili mong bahay, natatrap sila dun sa loob, particularly if the fire happened sa madaling araw. So that's the importance of installing fire alarm system. So sa topic na po ito, pag-uusapan po natin kung ano ba yung pagkakaiba ng conventional and addressable fire alarm system. So siya nga po pala, no? This is presented by System Tracker Electrical Services. So kung may questions po kayo o gusto nyo pang pa-install ng mga electrical services gaya ng fire alarm, motor controls, electrical, lighting, at kung ano pa with regards to electrical, you can email me to this email address, systemtracker@gmail.com, or you can send me messages sa aking Globe and the smart number. So, pwede rin po kami mag-subscribe, no? Kung interested po kayo, mag-subscribe lang po kayo para ma-update po kayo sa mga ipopost ko pa sa mga susunod. So, let's begin. So, difference between conventional and addressable fire alarm system. So, there are two types of fire alarm detection system, conventional and addressable fire alarm systems. Both are using indicating and initiating devices connected to Fire Alarm Control Panel or FACP. Both are dependable fire detection system. However, addressable has an advantage when it comes to identification of fire alarm location as compared to conventional system. Okay. Main difference between the two is that with addressable fire alarm system, exact location of activated device is immediately known through assigned device address. For example, bedroom 3, third floor. While for the conventional fire alarm system, alarm is indicated by zone. For example, zone 3, but exact location is unknown that you have to locate the specific location by investigation. So, ito pa yung pagkakaiba natin, no? So, addressable, alam mo agad kasi may address yung mga devices niyan eh. For example, yun na nga, no? Binigay ko pong sample sa bedroom 3, third floor. Malalaman nyo po yan doon sa script, saan yung file. Sampala lang sa conventional, pag tingin ka doon sa panel, zone 3. Pero saan doon sa zone 3? Let's say meron kang 10 devices sa zone 3. So hindi mo alam kung saan doon, kung 10 kwarto yan, you have to go each and every room to determine kung saan yung exact fire. So yan yung malaki pagkakaiba po nila lang. So siguro po noted po yan. So continue po tayo. So what is conventional fire alarm system? Conventional fire alarm systems are wired in parallel by a zone assignment, and the fire resistor is used for zone supervision. And the fire resistor determines if the line is open or shorted, leaving the zone circuit without, and the fire resistor will resolve to trouble condition. So napaka-importante po ng end of line resistor, no? Siya ang magdadala ng monitoring ng panel. So wag po natin kakalimutan. Yung end of line resistor po yan, depende po yan sa manufacturer. Iba gumagamit ng 2K, iba 680 ohm. So depende na lang po yan. Pero isa po ang function ng mga fire alarm natin, pag-detect ng fire. Yun nga lang po, syempre may kanya-kanyang standard ng mga manufacturer para po hindi po pagka-interchange ng mga devices. Actually po, ganun pa man po sa conventional panel, pwede pong pag-interchange ng mga devices. So wala pa tayong problema. Hindi naman po lahat, no, pero mostly pwede pa tayo mag-interchange ng device sa conventional fire alarm system. So continue po tayo, no? So pag-usapan naman po natin fire alarm system, yung addressable. What is addressable fire alarm system? Addressable fire alarm system are wired in series, firing a loop back to the control panel, creating a ring. Detection are supervised on both ends of the ring circuit. This does not utilize EOR, and wiring work is much more easier. Identification of fire is more easier through the assigned device address. So, kaya po nasabi ko kanina, no? So, devices ng fire alarm system is address.
Gaya ng detector, manual police station, lahat po yan may address. So you will immediately know kung saan po yung location of fire. So let's proceed. Conventional fire alarm system. Ano pa ang advantages? Advantages of conventional fire alarm is lower devices cost, easy to install, device programming is not required, recommended for small offices, residential housing. Mostly devices are interchangeable with other brand. So ganun po sabi ko na pwede siyang pagpalit-palitin. Bawa brand X o brand Y, yung mga detection niyan, pwede mo siyang pagpalitin. Pero hindi po lahat pero mostly talaga. Let's say around 80% mga device mo siyang pagpalitin. Then, FHCP networking is not possible. Actually, disadvantage po ito, no? So, ililipat, po itong FHCP networking is not possible, disadvantage po yan. So, gunta naman po tayo sa disadvantages. Dito pa rin po tayo sa advantages. Can be interfaced with addressable FHCP and conventional FHCP for monitoring. So, ma-interface lang po siya doon sa ibang FHCP and conventional FHCP for monitoring lang po. So, yan po yung mga advantage niya. Ang disadvantage po niyan, ito po, no? Ito po number 6, disadvantage po yan. FHCP networking is not possible. Then, is pang disadvantage niya, costly installation for large-scale businesses. Harder troubleshooting, no devices address, fire alarm location not identified. So, yun po yung disadvantage niya, no? So, ito naman po yung addressable fire alarm system. Advantage naman po ng addressable fire alarm system, recommended for large-scale businesses, easy troubleshooting, devices as assigned address, cheaper installation cost, loop wiring or ring circuit, fire location easy to identify, supervision both ends of the loop circuit, can be networked with other addressable FHCP, can monitor conventional FHCP. So, kung meron po kayong conventional na fire alarm part, pwede tap po natin dito. So, ano naman po yung disadvantages nito? Costly devices cost, need devices programming, devices not interchangeable with other brand. So, ayan po yun, yung conventional, pwede po siyang pagkalit-palit yung mga devices. Sa addressable po, hindi po pwede. Kasi dedicated po yung device niyan, kada manufacturer. So, meron pa tayong software na ginagamit dyan para po may program natin. Yung iba naman po, deep switch, mga brand po na switch lang. Meron na deep switch, so bigyan mo siya ng address. Yun po yung pinaka-programming niya na. So, pag-install mo pa lang, meron na siyang address. So, meron po ibang device na gano'n. So, sa conventional po, recall po natin, wala po siyang address. Pero, mas mura po yung installation niya kung maliliit na bahay lang. But, when it comes to malalaking area, dapat to recommended po natin ay addressable fire alarm system. Kasi po, naka-ring po ito. Mas matipid po sa conduit, mas matipid sa wire. Actually, ito po ang addressable fire alarm system. Meron po tayo tinatawag na expandable. Let's say, ang unit mo ay 2 loop lang. For example po, gusto mong mag-expand. Yung iba pong brand, pwedeng mag-expand hanggang kung ilang loop. Yung addressable po, let's say, meron ka lang 4 zone lang po talaga yan. Meron kang 2 zone lang po yan. Yan, kada po zone, meron po yung limit na number of devices. Pero sa conventional po, mas advisable huwag siya masyadong dadamihan kasi mahirap mag-trace ng fire location. Bawa zone 1, kung meron kang 30 detectors sa isang area, hindi mo malalaman, mahirap hanapin kung saan din yung mga fire. Well, duman po sa addressable, kahit isang detector yan sa isang loop, malalaman mo agad saan yung location kasi nga meron siyang device address. So, hopefully, that's clear sa ating pong lahat kung ano yung pagkakaiba ng dalawa. So, let's continue. What are initiating devices na magit ko po ito kanina, na yung conventional and addressable fire alarm system are using initiating devices. Ano ba itong initiating devices? The initiating devices are triggering devices such as manual call point or manual police station, smoke and heat detectors, flame detectors, which is meron tayong receiver and transmitter, among others.
So, ayan po yung mga initiating devices. Bakit siya initiating? Kasi siya nagbibigay ng signal. Siya nagbibigay ng babala. Oh, panel, meron ng sunog dito. Magbigay ka ng alarm. So, malinaw po, no? Hope it's clear. Then, what are indicating devices? Indicating devices, ito naman po yan. Indicating devices are alarm notifications such as alarm bells, strobe horn. So, sabi ko nga po kanina, meron tayong initiating at indicating. Ang mag-initiate ng fire alarm ay yung manual call point. Let's say, nag-detect si flame detector, no? Magbigay po siya ng signal kay panel na patunugin yung alarm bell and strobe. So, tulungan po yan. Hindi po pwedeng mag-trigger ang indicating devices kung wala po tayong alarm. So, ibig pong sabihin, false alarm man yan o true alarm, magbibigay po ng indicating devices para po ma-notify agad yung tenants sa isang bahay, sa isang building. So, hope it's clear. Let's continue. Conventional fire alarm system wiring. So, dito sa conventional fire alarm system wiring. So, meron po tayo, isang sample natin, meron po tayong detector dito, 1, 2, tsaka isa pang manual station. So, meron po tayo tigalang wire dyan. Ito po, example ay isang circuit. Pero pang kulang dyan, yung end of line resistor. So, isa pong circuit, dapat po, meron po tayong end of line resistor. Kasi kung ito pa ay wala, pagtutrobo itong panel at hindi po natin napapanormal. Ibig sabihin po ng normal, walang trouble, walang alarm. So, importante itong end of line resistor, no? So, let's say, brand X ang ginamit mo, meron tayong 1,000 ohm. 1,000 ohm ang ilalagay mo rito. Kasi kung ibang resistance mo ilalagay mo dito, magkakaproblema ko sa panel. Kahit ano pong gawin nyo dyan, hindi po mag-alarm yan. Okay? Clear po tayo. So, let's say meron po tayong dalawang zone. Zone 1, Zone 2. So, the same po. 2 wires lang po yan, kada circuit. And meron po rin tayong end of line resistor. So, ito po yung ating indicating devices. So, meron tayong bell sa stop horn. Pwede po yan magkasama sa circuit. Basta po ang wiring niyan, pareho lang. At meron din po tayong end of line resistor. So, pag nag-alarm po dito yan, yung dalawang yan, ito po ay mag-alarm. Magbigay po ng signal sa inyo. So, meron po rin po tayong interfacing para sa elevator, HO shutdown, ano man. So, lalo po din sa mga manufacturing, no? Kasi sa building. Meron pa tayong connection sa elevator para pag may sunog, ang elevator po bababa doon hanggang sa ground floor para doon tumigil yung elevator. Kung may tapo doon sa loob, hindi siya matrap. Ibababa niyo yung elevator hanggang sa ground floor at tusa siyang bubukas sa baba para palabasin yung mga tao at hindi matrap sa elevator. So, yan po yung purpose ng interface ng elevator. So, ito po yung zone 1 natin. Ito po yung ating zone 2. So, tapos po nito, i-simulate po tayo, no? Dito po rin po sa ating lesson na to. So, proceed po tayo. So, ito po yung alarm circuit natin. Zone 1, Zone 2, alarm circuit. And ito po yung interfacing circuit natin para sa shutdown elevator. Pwede pong aircon, ano? Kung meron kayong malalaking aircon, mga centralized aircon, pwede pong i-shutdown yan. Bakit po? Kasi po, kung hindi po natin siya shutdown yung aircon, kung may sunog sa kwarto, kasama yung kwarto dyan, higupin po yan ng aircon doon sa return. Which is, ang tendency, kakalat yung usok doon sa mga kwarto, sa mga karatig na room, and pwede pong masuffocate yung mga tao. That's the purpose kung bakit po natin na-interface yung mga AHU tsaka yung elevator para po may iwasan yung pagkatrap ng mga tao. Let's proceed. So, let's say po meron po tayong sunog dito. Ayan. Let's say meron dito may sunog. Yung detection na karoon na sunog. Ang mangyayari po dyan, bell will sound. So, ito, no? Tutunog bell natin. And yung sound natin tutunog po yan. At yung door po natin, gagana po yung elevator natin o yung HU, gagana po yan. Parang shutdown. So, ayan po yung ating sample po, no? Paano po nag-activate sa ating detection. Ito po yung para sa conventional fire alarm system operation. Do, pareho lang po yan, no? Kaya addressable yan o conventional. Isa lang po ang function yan. Magbigay ng signal doon sa tenant para hindi po sila matrap. Okay? Hope clear po sa ating lahat yan. Let's proceed. So, proceed naman po tayo dito sa addressable fire alarm system wiring. So, sa addressable po natin, gano'n din po, no? Meron mga detector,
Merong notification device, merong indicating device. Pero, ito po ay nakaloop kita nyo, no? Nakaloop siya, nakaring. Sa addressable po, pwede pong magkasama yung detector at indicating devices sa isang loop. Yung iba naman po, nakahiwala yung bell, nakahiwala yung detector sa isang loop. Pero dito po, meron pong brand na magkakasama lahat yan. Meron pang mga module po na ginagamit dyan para po ma-address. Kasi itong bell na to, meron pang module yan para ma-addressan siya to activate this alarm bell. Pero kasama siya sa loop. That's the easiest way para ma-install po yung mga devices natin. Which is napakatipid po, no? Let's say meron kang 100 devices, so paikot-ikot lang yan. So mayroon kang in, out, in, out, in, out. Yan po yung sistema ng ating fire alarm system wiring. Samantalang po sa conventional, zone 1, zone 2, let's say meron kang edge zone, kada zone po, magpa-piping ka doon. So ang dami pong piping noon, which is napakatrabaho. Although matipid siya, pero matrabaho po sa installation work. Sama sa addressable naman po natin, ito po, nakaloop lang po siya. So, kaya sabi ko nga, decision down detector, yan, nakaloop lang po siya. So, proceed po tayo, no? So, meron din po tayong interfacing para sa HE shutdown or sa elevator. Ganun din po, gana explain ko po kanina. It can be interface sa mga equipment para po hindi para sa mga tao sa kwarto. So, example din po tayo ng operation niya, no? So, before that, ito nga pala, ang tawag ito ay loop wiring or ring wiring. So, nakasing-sing po yan. Let's say po, naputol dito, in between. So, meron pa rin po tayong monitoring dito sa side na to at sa side po na to. Pwede po rin po tayo mag-isolate. Let's say, i-repair mo to. Pwede pong ma-isolate itong device na to or itong device na to. Doon po sa pagsisetting nating fire alarm system. So, ito, gumagana to. Gumagana po hanggang dito. So, mayroon pa rin po tayong monitoring para habang ginagawa mo itong dalawang ito. Sa conventional po, hindi po pwede yan. Kung let's say ito zone 1, naputol dito, ito lang po ang gagana, hindi dito po putol na po yan. Samantala mo sa addressable, hindi po, may monitoring tayo both side. From dito sa side na to and sa other side. So, yan po ang kagandahan naman ng addressable fire alarm system. Okay. So, punta po tayo sa sample ng operasyon. Let's say, gano'n po, may fire na po dito, no? So, kung ganito po, sabi niya po kung ano yung address, let's say, kitchen. Let's say, ito, kitchen itong gano'n na to. Sasabihin niya siya, sa kitchen, may sunog. So, malalaman mo agad, makapupunta ka agad sa kitchen para mag-take up ng action. So, you can suppress the fire kung nandun ka, kung meron ka extinguisher. So, buksan mo po ng tubig. Sorry. Sprayhan mo pa ng sprinkler, ng fire extinguisher para po mapatay yung sunog. Kasi po, kung wala po kayo niyan, let's say, ginagamit sa conventional, isa-isay mo po yung kwarto, baka balakan yung apoy bago po makarating yan. Kaya nga po, ito pong addressable, napaka-advisable po ito sa malalaking installation. So, kung nagkaroon pa na sunog, alam po itong bell natin, gano'n po kanina. Then, gagana yung stove, pati po itong elevator, or ito siya itong papatay niya po yan, at yung elevator po pababa. So, yan po yung kanyang system wiring. So, sabi ko nga po, regardless if it's conventional or addressable, the function is still the same. Okay po? Kung nagtitipid po kayo, gumamit po tayo ng conventional. Pero kung kailangan po natin sa mga high-rise building, addressable po ang gamitin natin para hindi po mahirap troubleshoot. Sa mga bahay po, wala pong problema yan sa mga conventional. Para naman po, di magkalakihan yung madali pong matrace, di mahirap paghanap ng hapon. Pero sa mga high-rise building, maraming kwarto, dapat talaga addressable fire alarm system. Okay, continue po tayo, no? System maintenance, paano pa tayo mini-maintain natin yan? Yung battery po, nire-replace po yan every 3 years. Ayan po yung battery optimum life. Yun po talaga, kasi sa sasakyan, sa mga kotse, 3 years din po yan. So kapag nakatiris pa yung battery natin, subject na po yan sa replacement. Next, every 6 months inspection of devices. Bakit po? Kasi po, para po ma-sure tayo na tama pa yung functionality ng ating mga detectors. So, dapat po yan, check every 6 months. Again po, every 6 months, functionality test to ensure proper performance integrity. Sabi ko po kanina, no? Better po na regular tayo mag-maintain ng mga devices. Baka puro dumi na po yan, hindi na po siya nag-function na mabuti. Ang tendency po, nagbibigay po yan ng false alarm. Wala naman palang sunog, nag-alarm po. So, pwede pong mag-panic yung mga tao kapag nagkaroon pa ng alarm. So, anyway po, basta lang po, ang important thing is,
don't panic po in case of fire. So, kaya po nagkakaroon tayo ng fire drill para po ma-inform kayo what to do during fire. So, yan importante. So, dapat nating ma-inform yung mga empleyado natin, mga kapwa natin kasama sa bahay, kung ano bang gagawin. So, huwag po tayo magpapanik. Devices be cleaned every 6 months depending on work environment. Halimbawa po, yung area nyo po ay masyadong malikabok o masyadong dusty. So, we have to clean it every 6 months para malinis yung mga detector natin. Mga contact po ng mga devices natin, dapat po lagi na develop. Check kung okay pa po. So, yun po ibig sabihin po natin dyan. Naman po, yung para naman po na pag masyadong marumi din naman, nagbibigay rin po yung notification o trouble na itong device na ganito. Kung addressable po, ulitin ko lang po. Kung addressable po, let's say po, may trouble yung detector mo sa garage. Sasabihin niya sa'yo, let's say yung detector 2 sa garage, sasabihin niya detector 2 error, detector 2 trouble. Pag conventional naman po, bibigay lang sa'yo, may trouble ka sa zone 1. Kung mayroon kang 13 detector sa zone 1, isi-assign mo po yun. So, matagal yun, no? Yun yung disadvantage ng conventional. Mag-isa-isa ka sa detector para matry mo saan ba yung may trouble doon. So, yan. Kaya sabi ko nga po kanina, better po sa malaking installation, use addressable para po madali pong mag-troubleshoot pati po sa maintenance. So, regularly inspect for accumulation of dust and dirt can trigger false alarms. So, po sabi ko na, no? If not regularly maintained, pwede tayong magkaroon ng false alarm kasi po madumi na. So, yung paalala ko lang po, no? Yung mga dust po, minsan na-recognize fire po ng ating mga devices. At unless po, nagamit mo heat detector. Kung heat detector po, talaga po ang apoy ang babasahin niya. Pag nagbabago po yung rate of rise ng detector, ROR tawag doon, trigger po magkukos po yun ng fire alarm signal. Pag rate of pressure po ay hindi tama or sumobra doon sa kanyang tatawag natin na threshold. Pagka ba i-adjust niya yun, let's say every 15 degrees na mataas, consider na po yun na fire. So next, where vibration is being experienced, regularly check for loose connection. So, ngayon sa mga factory, mas malakas yung vibration, check po natin, baka po naglo-loose ng mga screw. So, minsan po, yan po nagkukos ng trouble sa panel natin. Minsan magbibigay siya ng open circuit, yung pala po tanggal up yung connection. Okay, so dapat po, regular po ma-check po natin. Yun yung number po sa natin. Check regularly for trouble notification. Contact the fire alarm system service support team. So, pag may nakita pa kayong trouble, mga basic po, pwede nyo pang i-troubleshoot yan. Kasi ginawa pong lahat yung basic troubleshooting, din nyo pa rin na-repair. So, tawagin nyo na po yung attention ng supplier ninyo, yung installer nyo ng fire alarm system para po hindi pa po lumala yung problema nyo fire alarm. So, yun po, no? Hope that na-explain ko po mabuti sa inyo yung kaibahan ng fire alarm system at saka paano po siya ginagamit. Again, thank you po for watching. Kung mayroon po kayong tanong, you can send me an email po sa system tracker, no? Then nandun po yung phone number ko para po kung may tanong kayo, gusto nyo magpakabit ng fire alarm, mga CCTV, electrical, kung ano pang electrical, motor controls. So, mag-email lang po kayo. Thank you po for watching and hope to see you soon po. Magkikita po tayo sa mga susunod na video. Magandang araw.